Wala na mga pamilya. Ano nga, iba't yung dami ba? Pagpagplato nito, kailain kayo na. Wala po. Huli na may nalamig. Kami lang kung ano? Ilang ba? Kami ilang ba? Huli mo na nilang sa. Kami lang kung pakiro? Ilang kahuman lang kaya? Ha? Pati lang kahuman lang? Picture ba ba? Kami lang kahuman. Ha? Wala mo na po, ang tapos may ba? Gaya, ako. Grabe tambok. Pero humo ka siya? Ha? Humo ka siya? Humo? Huwag plato ko kayo, plato ko. Ito na, ano? Lampak ya? Wala na. Ha? Oo. Ha? Oh, no. Like 30K ang mga. What is my great food? 30K ang isa, anak. Ana magkakapagton kay ana-ana na lang ba? Remote. Mahal mo kaya? Cool. Wait, kabutang ka na. Doon na lang sa ako. Kaya ko yung play. Hindi na pagkakulabi ay ito lang. What is question sa atong wanong to atong interview na interview sa naman ako response ako ha Teka, oo ano ko basahan? Hindi ko. Dapat ito. sana pa ako Hindi ka mo inom. Una mo rin. Ha? Dito na natin Jollibee. dahil yaman ako Okay lang ko sa. Hindi lang ko ito. Hindi ko na kinaima. Pero kabisuan ako na sa na. oh Ewan ko yan kayo. wala pito trip lang ha Yes. Mama ko. Basta ako. Hindi ko nakasal. Oo. Malas na episode ba suka na kuya Wala ba? Hindi ko mura Spanish.
Ha? Ikaw? Mana mo dahil iyan ay daw hindi ibutang. Ha? Iyan daw hindi ibutang. Matamo ko eh. Ayan, sige. Ano tungkol kay baboy? Ano tatay? Pilay tadi mo. Step 50. Ah. Matag na. Ilang ako ba ako makuha? Asa mo tamo na? Sa ako, CR. Direct naman. Oo. Ilang ako. Tama na. Kaya may nakikot ko doon. Doon. Kaya may nakikot. Baka na. Apa man ikaon? Padaplit. Mga yung plato to. Hoy, hoy, apa ikaon? Apa ikaon? Tara, plato dito, no? Yan, ano yung sili dito sa bago? Ha? Ano yung sili sa bago? Kalabar na. Ano mga ni Yan, kuya na kukuk. Yan. Kaman, kuk ba kuk? Oh, makitay ko rin rin. Ito, kuk daw. Uy, ayun ay. Ako na na. Motor ka na. Puta mo ni Nando. Oh, sige. Nagkulang ilang rice, magay na sila puso. Ha? Nagkulang ilang rice, magay na sila puso. Usar ka kanan na ko. Usar ka kanan na dai, wala na yung palingat po na ba? Kaya mayon ko to. Moro ni usa oy, pakis naman ni 95,000 daw. Wala na ba kita tang 95. Ah, okay. Oh, kuno oy. Ko pa ko pa. Wala labot ang litson na dai. Amo ni labo na lisod. Ya. Dako mo kay bilam na kol. Ay, dala na lagi ka bukit. Ano? Kasi ka pala sa mga litson. Ha? Kasi ka ko na na. Tamo? Gi ka nagkargaw? Ay, kita nga rin. Kasi ka litson na lang. Ah, di apil sa pakit lang kon. Wala apil. Kasi lang may litson mo. Ito pa mo na. Taga dito, argaw. At taga argaw may litson na? Oo. Ang ilang pagkaon mo na kanang nakakuha. Wala na pagkaon nila, wala litson. Uy, Wala na. Kanang tinakos na din. Okay na na. So, may mga... Litson. Bakit ko nga na sir kay mura sunod. Order mo to tugan. ika sa pa. Garo mo ko. Oh, balap. Yan. Tagaan mo lang ko yan. Uri mo na litson. Ako may babae na ako, kana naka-jacket ko man ako lagi ko ano sama na mo klaro ni. Amo yung head na. Una head, katilaw ito na ko kaya. Ah. May labi na ipakalit sa litson. Ah, mo tong ibutang dito na ako dito may sudan. Uy, Kanon. kung may litson, di kulang kayo. Ako lang. Kulang mo na lang. Mabutan tinakos. Ilang kayo, kalingakawas na. Dapat isadyo. Palang tao. Di, dapat kasi kasuhan nila ang principal sponsors. Oh, dapat na lang. One Lang servan nila ba? Ha? Boy, apil. Apil man lang mga tao ka. Apil lang. Wala lang. Ay, opa, kaya ko mo maning kanon pa. Oh, litson mo na. Litson lagi tampok pa kina. Ha? Balik na nimo. Ha? Gamay rin ang pagkaon. Daan ba na pag-abot na ko mo? Wala kita nga John anak tino.
Lagi mo na. Mawagig ka ba yung na kino? Lagi mo na nga. Oh, tato. Don. Ha? Oh, tato ito ba? Diyan ba? Ay, no nga. Don yung kino. Hindi na naghanag anak. Oo ko. Dua pa mo ito. Oo ka naman. Ma, sino na daw? At ang tubig na ron. Di, sakto na. Wala sila yung tubig ko. Ay, kaya tubig. Yun na ako. Yan ang adios mo ba? Night pa sa likod. Ulang doon kayo magkaon. Wala mo na. Lamin ba pakalit doon? Yan ang adios mo. Lamin pa Kaya rin. kape. Di ba kayo kung kaya pa pito pero karon lagi pa pito. Hindi na dapat lagi kang amgaw. Hindi ko ano, pero timplado sa tubig. Dalam lagi ka amgaw. Pero raw. Wala raw sa kung ano. Irahan ko sa. Lamin pa dito. Lamin pa simpla. Argo rin nyari. Di anak semua argo. Wala na, tadi mo yung kitso na ang lakinan. Lakinan mo yung kitson. Akal kita. Yo. Ajar rin ada. Ha? Ajar. Kita na ako papa mo pag papa kita na bakit makasama dito ba? Oh, gawas. Tidak ada tubig. Puro mangona, puro ito, puro. Ani ara bitaw na sisingon, anong ginani daw, ko sakto ra man akol. Yan na ayo nagkabalaka diha. Dili ang gusto. Ay ang gusto nga dili na mag-serve ba sa daan ng mga tao. Wow. Ladies and gents, sorry to disrupt you from doing your stuff, but in 10 to 15 minutes from here, we'll resume with the second part of Gusto ni our Papa ni program. mo, dili Yeah. natataro ng In litsod, 10 tao to rin 15 buwa. minutes, we'll resume with the second part of the program. Sakto ra Single ladies and single men, be ready. We're gonna do games with you later on, and we're gonna give out prizes worth 10,000 pesos to everyone. So you guys have to be ready. We're gonna give you like 10 to 15 more minutes. Thank you so much. Nakasuway ko cake. Anak ko abroad. Ora. First cake ever. And I bake it for me. Ako lang nagluto. From me to me. Iba black cake ka ba? Hindi mo nga cake from me to me. And nag-bake ko sa akong kawaling cake. Ang